Hey! What's up, Queen Bee Squad? Kumusta na kayong lahat? Andito na naman ang inyong Queen Bee, ready to serve you another video. Cooking video natin ngayong araw. So, magluluto ako ng tinatawag na binuelos sa Ilocano. Yung iba, tinatawag nilang cascaron or tinudok. Sa Tagalog, tinatawag natin itong Karioka. Gagawin ko ito napakasimple lang. Let's enjoy cooking this, and afterwards, we'll enjoy eating it with our family. 3 lang ang kakailanganin. Actually, 4. Pang-4 yung oil. So, eto siya. Vegetable oil or any kind of oil of your preference. Brown sugar. Coconut milk. At glutinous rice flour. At of course, kailangan din natin ng kaunting tubig. Pang-dilute natin dun sa rice flour. Siyempre, naghugas na tayo ng kamay bago tayo mag-start. It's important. So, I prefer using my hands kasi at least nafe-feel ko kung tama na yung water or ano. So, let's just make sure na malinis ang kamay bago tayo humawak ng kahit anumang pagkain. Ito man ay hilaw pa or luto na, importante na malinis po ang ating mga kamay. So, ganyan. Makikita mo yung kung tamang-tama yung paggawa, makikita mo na hindi siya masyadong basa, hindi naman siya tuyo. So, tamang-tama lang. Ngayon, ang gagawin natin na sunod ay mga ano lang, mga thumb size balls lang. So, ganyan. Maliliit lang para hindi masyado. Kailangan natin ng deep fryer. Ito, may deep fryer ako dito. Pero, not necessarily na kailangan nyo ng ganitong deep fryer. Pwede rin yung regular na kawali lang. Okay, so mainit na yung ating oil. Ilalagay na natin yung ating mga binilog-bilog. Ayun, let's just make sure na meron siyang konting space away from each other para hindi magdikit or kung
Nalagay ko na dito. And then, let's just mix it. Mix. Karioka overload. Please like, share, and subscribe to my channel. At mag-comment din kayo sa baba kung ito ay trinay ninyong lutuin. Have a good day. Stay safe, everyone. Bye na.